nag-blessing o nagpili sa ate. Mana si Ate Geraldine, then mana si Kuya. Pag-live din. Na, di ta makaginan siya ng live day. Muwa, aron na in time. Dugay kay fans na oy. Ha? Nana kay fans, oy. Nana day kay fans, 156 ka buok. Yeah. Tanawan niya ni ninyo. Gusto. O, akong uban ng mga video. Ha? Maluwagan pa tayo ng kanto. Mahimo na to kaan. 156 man to. Mahimo to 158 kasi Kuya ang ito. Mungol kay mo ang kuan napawan mo sila. Ha? Mungol kay napawan mo sila. Oo, sige mo. Na ako ang goal. Mag-vlog ko kay gisuggest ako ang inahan na mag-vlog ako sa Advi kay mora din makadato. Ayun, masa man akong iingon. Char, oy. Kasi order ni mo karon. Paibalik. Hani, maoni siya ang amo ang i-print sa black na shirt. Then gikat na mo sa diari sa kamyo. I-post ako ni sa pan sa t-shirt printing Philippines. Sikat na day ko. Sikat na dayon ang adbi. Then mo ni siya ang cut out sa cutter flatter. Bisaya lang ta. Bisaya ang ganda. Sige, explain. Ano na, video na ko. Ako day mag-vlog. Di mo mag-vlog ikaw mag-speak ka. Honey, mauni siya ang ay ako ida ibalik. Ay ano nilagay. Kana, mauni siya. Kana. Diba? Ano ka? Sorry guys. Marami og correct. Sorry kayo sa akong mga viewers kung naman gani. Nag-practice ra ko. Pero feel ako kayo naghan mo. Oh, akong gi-adjust eh. Ha? Oh, gi-adjust na ako te. Kaming tulo kay Game of Thrones fan man so na ang sample kasi nag-start. Okay, kita just know na tato. Nasad mi Kalo, nasad mi Magic Mug, nasad mi Captain America nga mug. Endgame pa to mo. Nasa mug. Ay, naapo dahil ni puzzle. Hindi lang kayo siya maklaro, pero puzzle. Hi everyone! Hi fans! Brown out me. So, ang project manager kay natulog na. Kaya wala pa may currency. Wala may mabuhat. Weak ayumi pag brown out. Hi! Nakuman na ni Ugat. Nanak kayo sa reunion sa 1991. Natulog ka layer na silver, na black, na white as outline. Ngayon, MUCE o batch. Ready na to ano ang shirts. Try ko isa.
So ngit-ngit. Saka siya. Te, say hi! Makita sa cake prasanan. Mag-arrange siya ko sa ilaw. On the low, what you bitchin' is great. That's on the face, kiss. Run to this, help me and shake. Should I go, she gon' leave these cakes. I put two ways to say, just in case. Don't go my way, don't got my kids. Gotta have money, not just me. Just selfish. Ooh, I take the crown, the king like Mike did. Ooh, the world is wild, you dying, no lie, that don't help. Ooh, you can find the meal to drip, you cannot help. Yan siya maklaro. Pero naging siya color black. Color black. Next kay ang silver. Oh my god. Ah. Panapad siyang i-press. Mainit, mainit, mainit. See that? You see that? You see that? You see that? Grabe ka useless sa black na vinyl. Kay black mo day ang shirt. Wala sad sa kong hunahuna, te. Na-agree rapod ko sa ihang black na vinyl. Dapat wala na black, no? Pa-center lang ang silver. Pero kay mo man ang iyang gusto. Red gali tattoo niya kay gipa-change og black. Wala tayong magagawa. It's his decision. Perfect ba?
Ka-perfect ba sa vinyl? Nice kay Shati. Oh, diba? Diba, Day? Diba, Day? For the last press. Perfect kaayo. Nice. Pero murag useless ang black, no? Pero for texture purposes. Diba? Diba? Murag biya siya ko ano, wet look. Ha? Murag wet look ba? Nga baga. Murag full ko. Muna siya gitawag nga vinyl. Dili tayo vinyl, vinyl. Vinyl? Yeah, vinyl. I'll let it. Nice, nice.